Yeah, yun. Okay. So yun. Good morning mga boss. Mayroong isang truck na hindi yung may start. So i-check natin kung anong problema. Ito nga pala ay Isuzu NPR 2017 model. Check natin. Minsan hirap siyang umistart. Ayan. Ayan. Ayan o. Oh. So yun. Problema nito guys ay battery. Ayan o. May tagas na yung battery. Ang battery ang problema. So hindi na natin palitan yan ang battery. Stop start. Ayan, minsan may start, minsan hirap. So yung mga boss, bumili na tayo ng battery. AC Delco na brand yung ating binili. Kasi ito yung brand na maganda. Bale ito nga pala guys ay umabot ng 2 years. May yung battery niyan luma. So papakita ko sa inyo mamaya kung paano mag-check ng battery. Gamitan natin ng tester. Atin mo nang babaklasin yung battery. Kaya mga boss, atin natin yung ng battery. 24 volts ito mga boss. Atin yung positive, ito yung negative. Linisin din natin yung mga terminal niya bago natin gawin mo. Ito yung bracket na makikita natin. So yung mga boss, nakabit na natin tong battery. So ito yung positive, ito yung negative. Bali 24 volts yan mga boss. Ito naman yung negative, ito yung positive. Yan ang pagkakabit. So start. Start na lang natin mga boss. Yan, start. One click. Yan, boss. One click lang. Off. Start ulit natin. Tani mali start. Ayan, okay na. One click lang mga boss. So itong luma, i-check natin, papakita ko sa inyo. Off. Okay na mga boss. Ikakabit ko na yung pinaka bracket nya. Ayan. Kasi baka manako yung battery. One click lang. So yan mga boss, i-check natin itong luma na battery na tinanggal ko. So unahin natin itong may tagas na na battery. Unahin natin i-check. So yan, itong gamitin natin na voltmeter. Lagyan natin sa negative at sa positive ng battery. Yan. So yan, makikita nyo malapit na siyang mag-weak. Yan, medyo nasa berde pa siya. So iloload natin, then makikita kung sira na yung battery. Yan o, bagsak na siya. So ibig sabihin sira na yung isang battery. So ulitin natin mga boss. Wala na. Yan.
So dito naman tayo sa isang battery. Tingnan natin sa positive. Yan. Yan, negative. Makikita nyo, naka green pa siya, mataas pa yung reading nyo. So iloload natin mga boss. Yan, makikita nyo hindi siya bumabagsak, hindi siya bumababa. Ibig sabihin itong isang battery okay pa. So yun lang mga boss kung paano mag check ng battery. So thanks for watching. Please like, share and subscribe.